party venue. May I encourage everyone to please greet the birthday celebrant at Jolly Birthday naman po. Or sabay-sabay natin sabihin lahat, Happy Birthday Yana! And 3, 2, 1! Happy birthday, Yana! Ayan, pwede po pumasok, Mom and Sir. Siyempre, all natin birthday celebrant na si Ate Yana. Alright! Ayan, pasok-pasok po. Feel free to enter to the world of downtown Newport na kung saan masaya at makulay. Ayan, for our kids, pwede kayo po sa ating long two tables na kung saan may mga party hats. Ayan, for our ate, kuya, tita, mami at daddy, pwede kayo po kung saan kayo komportable. Ayan, pasok pa po. Ayan, go, go, go! Learning and young, enter to a new adventure park. So here, we will let you experience. everywhere the bees are exciting, all over the rides and raining smiles and laughter. Okay, everyone, what's the play? What's the play? O sino ba? Natakot. Hey friends, we're busy preparing your party booths, designing the game and activity for everybody to enjoy. So happy will come us up with their fabulous vanity hit. And Papa will coach us with his sports skills. And Twiggy naman will teach us with their latest dance move. And Yam will lend his latest inventions and gadgets. Ayan, syempre nga Gio, hindi mapapawali si Jollibee! will prepare for us for the best food in town. Experience for yourself the happiest place to be, the Chinatown Theme Park Party! Alam mo naman tayo mga kamay dyan! Ayan! At ngayon, meron kaming inahandang sayaw para sa inyong lahat. Smiles and laughter, and then you get laughter. In Jolly Dolly, but we're having fun. Jolly-O-L-L-I-T-O-W-N. Jolly Town Theme Park, come on friends. Marching together, there's so much to see. A Jolly Town Theme Park, come with me. Oh, jolly, jolly day, happy, happy day, jolly, happy day. Oh, jolly, happy day. Let us all go and play. 9, 8, 7, 6, 2, and 1. Okay, that is up. Okay, pala. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Okay, that is up. Tayo, kuya? Dog. Okay, so ready? Sing. Ayan! Okay, next naman! Okay, ano napili mo, sir? Bird. Okay, ready? Sing! Ayan! Okay, next! Okay, next! Ano napili mo na, ma'am? Monkey. Okay, ready? Sing! Ayan! Okay, last! Ano napili mo ba? Cat. Okay, ready? Sing! Ayan! Palakpakan naman namin ang mga contestant namin! Happy birthday, Yana. Ayan, say hi
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nangitong Amahan, salamat kayo nga gimo kaming gitipon diri sa Jollibee sa MTS pag-celebrate sa 7th birthday sa akong pinangkang apo si Yana. Nautunta magulipayon siya sa iyang adlaw na tawhan, kauban siya mga classmates ug mga ginikanan. Nagsuportar siya ang birthday. Ginoo bendisyon ni kining dalansaong celebration nga gihimo karon sa Jollibee para sa birthday niya. Ug ang imong balang espiritu nga giya ka namo karon magmalapusong kining maong birthday ngayang sa ulo. Kining tanan akong ipangayo pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan. Amen. Amen. Okay, let's all be seated now. Yana! Ayan, okay, and now. Okay, so Mommy and Daddy. Ayan, ito sa Mommy and Daddy. Okay, so Kuya Chris, ikaw mag-interview kay Mommy and Daddy. Ayan, ay, si Mommy. Si Mommy, dito ka wala. Okay, so konting interview lang po galing kay Mommy and Daddy ko. Okay, so start off na tayo Kuya Chris kay Mommy. Okay, so kay Mommy muna. Lapay ko ng mic. Yung tatlay na kaganda ni Mami. Ayan! Maganda ba si Mami? Yes! Yes! Good deal! Ayan, Mami. Are you ready? Ayan! Sorry lang, Ma'am. For the end, lang. Good. Dito mag-English, Ma'am? Saya lang. Ay, hindi na. Sige. Ma'am, kung sa mga attitudes or traits na naman ni Yani kay Daddy, Ma'am, aside sa pagiging good looking po. Oh. Wow! Nabawa si Mami. Butan jud siya nga. Kind. She's kind Yes, and ma'am. responsible. Responsible. And now she's learning to be independent. Wow! Which Move out na makes siya, me a little nervous. Ganun Kay- ako. Ay, kay Marag ako na siya. Yes. Murag muhawa na siya gamay sa iyahang childhood. Hinahinay na. She's 7 years old, so isa na sa kuan. Traits na yan. Ayan, kitang-kita na natin si Ate Yana, isang mabait at responsible na bata. Ayan, palakpakan naman natin si Mami po. Alright! Ayan, habang si Daddy naman. Sir, kung naman ni Yana kay sa'yo po ang pagiging mabait at responsible, habang naman yung naman ni Yana kay Mami po. Pagkamabay. Mahal na po, sir. Tapay lang, sir. Same ang Japon. Sa'yo lang dapat po. Ano? Kapag manag yun sila dito sa Mahal, sir. Ayan, palakpakan naman natin si Daddy po. Alright. Ayan, para process na po, ma'am. Saan kayo madalas mas time together or mag-bonding po with Yana at saka Daddy po? Aside sa Jollibee, ma'am. Ang answer jud niya sa iyahang kuan, sa iyahang activity book niya karon is sa SM daw. Sa SM, no? Always. And then, oo, sa SM. And then, sa Crocodile Park. Crocodile Park. Ayun, saan ginapunta sa SM, ma'am? Like shopping, count po. Ano lang, window shopping lang. Window Window shopping. shopping. At least ka-shopping po. Ayan, punta naman kay Ate Yana. Ayan, hi Ate Yana. Makasama ka? Bisaya ate? Bisaya? Makasama ka Bisaya ate? Ate, kailan ka sa purpose si Jollibee? Ba? Kailan? Sa purpose si Jollibee? Ay, gusto ka kailan akong purpose si Jollibee, Ate Yana? Tingnan mo na yan? Balag isa lang, Ate Yana. Balag isa lang sa purpose si Jollibee po. Happy. Si Happy. So, kayo na siya, ma'am. Si Happy. Twirly. Ayan, dalawa na lang natin. Twirly. And ito ate, kaya mo yan. Popo. Lastly, si... Yeah. Yeah, Marian. Very good. Kinali Happy. Yung mga purpose ni Jollibee. Ayan. So, ayan. Binasaya for the purpose of Ate Yana. Ayan, another round of applause naman po. Ayan, thank you so much. So our celebration here in Jollibee is always fun. To make it happen, we would like to teach you 1 many ways. Here, we have our new... Okay, okay. Everyone, what's the play? What's the play? O, sino ba? Natakot. Ay, sino ba isa? Sino ba isa? Tara. Sino ba isa? What's the play? Okay, come here. Ayan, okay, dalawa na.
Johan yata na. Ano lang, kinabot ang cake. Okay, ayan mga kids. Okay, ayan. Okay, so ang lalaroin natin ngayon is what we call swirly moves and grooves. Okay? So the mechanics is, okay, look at Kuya Chris. Okay, look at Kuya Chris. So the mechanics is, we have here a two boogie bag. Yan, okay. Yung isa ay nasa likuran niyo, okay? So sa loob ng boogie bag is we have 5 ping pong balls. Okay? 5 ping pong balls. After that, we will put into our hips o sa ating bewang. Okay, look at Kuya Chris. Okay, like that. Okay, after that, you may raise your 2 hands. Yan, raise your 2 hands. Then, as the music starts, all you want to do is to shake your hips or jump higher as you can. Okay, shake and jump so that the ping pong balls will gonna fall. Okay? Shake and jump lang. Ayan. Okay kids, so we have a time limit. Okay, 15 seconds. Okay, 15 seconds. Kung sino ang mas marami mahulog na ping pong balls within 15 seconds ay siya ang ating winner. Then sa mga winner, we have a prizes at your back. Ayan, meron tayong mga premyo sa inyong likuran. Okay? Yan, makakatanggap kayo niyan. What's up? Excuse me. My ice cream. Try na. You are still even 6 years old. Is that the teenager age? No. I should be for ice cream. I love your cardigan. That's why I'm not getting kids. Ikaw na ang pagkapan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Langit kong Amahan, salamat kayo ng mga pagkamo. Ikan sa Jollibee. Naupin ka makapasok kayo sa mong kalawasan para makapalayan kami pagservisyo, pag-imayan kami. Panalangin niyo sa akong magkamot na katanggap niyo. Naupin ka makapalayan sila pagservisyo sa katauhan ng ganyan sa pagkakot. Ginoo, salamat din yung mga kasya. Tingnan na mong pangayo sa ngalan ni Panginoong Yesu Cristo. Amen. Sa ngalan sa Mahal o sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay, let's all be seated now. Happy birthday! Sorry.
Jollibee. Okay mga kids, sit down muna kids. Sit down na, go back to your proper seat now. Ayan, sit down muna, sit down mga kids. Lahat ng mga kids. Ayan, lahat ng mga kids, sit down muna. Ayan, kids, ano na kids? Ayan! Kids, ano na tayo? Dahil may dadating na special na mga bisita. Ayan, sino na tayo, kids? Ayan, okay. Baka nakaupo na yung mga kids. And now, to celebrate with us, we have a very special guest. Ayan. So, kilala, hindi lang po isa, hindi rin dalawa, kundi tatlong espesyal na bisita ang darating dito mismo. Okay, so hindi ito matatagalin pa. Let us start our countdown in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Salubungin natin ang first best friend ni Jollibee na nagmula pa sa mundo ng Jollitown. Ang mahilig sa sports. Walang iba kundi si Popo! Kapitan Popo! Ayan, say hi to Popo! Ayan, hi, Popo! Ayan, say hi to Popo! Ayan. Yan, hug naman, hug. Ayan, Popo! Ayan, happy ka po, happy! High five! Alright! Ayan, hi, Popo! Ayan, say hi to Popo. Ayan, Gio, next! Ayan, at ang pangalawang best friend naman ni Jollibee na nagmula pa sa mundo ng Jollitown. Ang mahilig gumawa ng inventions and gadgets. Walang iba kundi si Yam! Kapitan Yam! Hey! Say hi to Yam! Static for kasi yung wing. Ayan, say hi to Yam! Ayan, mapapalakaan mo mga kids Yam, ha? Ayan, gawin naman kayo kay Yam! Ayan, at syempre, hindi na magpapahuli ang best friend mo! Ang best friend ko! At ang best friend naming lahat! Walang iba kundi si Jollibee! Ayan, galing na ang Jollibee! Say hi to Jollibee! Okay, excuse mo na, kids? Ayan, excuse mo na. Ayan, okay. Ayan, say hi sa ating Jolly Friends na si Yam, si Popo, and syempre si Jollibee. Okay, and now, Ayan, kids, sit down muna, kids. Ayan, sit down muna tayo, kids. okay mga kids, bago lahat, sit down muna Ayan, tayo. sit down muna tayo, kids. Okay, lahat ng kids, sit down muna. And Ate Yana, okay, asan si Ate Yana? Okay, dito ka sa harapan, Ate Yana. Okay, kasama ni Jollibee. Okay, and now, Jollibee, I see you have a gift for Yana. Kaya ibigay mo na yung Jollibee. Yan! Ayan, okay, Ate Yana, can you open that gift, Ate Yana? At ipakita mo sa kanila kung ano ang laman. Ayan, buksan mo, Yana. Buksan mo, buksan. Yan, ipakita mo sa kanila. Ayan, okay, show them. Ayan, kunin mo. Ayan! Yan ay isang Jollibee lang. Okay, umiilaw yan panggabi, Ate Yana. Okay, kids, sit down muna, kids. Ayan, Sit down muna, sit down. Sit down muna, sit down. Ayan, baka matamaan kayo ng ating mga Jolly Friends natin. Okay, and now, Jollibee, may regalo mo ba para kay Yana, Jollibee? Meron. Sana yung Jollibee, meron ka? Ano? Ano, sasayaw si Jollibee. Sasayaw ka, Jollibee? Sasayaw si Jollibee pala. Ayan, gusto niyo ba makita? Sumayaw ang ating Jolly Friends! Ay, hindi. Parang hindi. Again. Gusto niyo ba makita? Sumayaw ang ating Jolly Friends! Ayan,
kids, sit down muna tayo mga kids, baka matamaan kayo. Okay, okay mga kids, lahat ng mga kids, upo muna kayo, baka matamaan kayo ng ating mga Jolly Friends natin. Okay, sit down muna, sit down, lahat ng mga kids natin. Okay, and now let us welcome, ang bida na siya, walang iba kundi ang ating Jolly Friends! Sumasayaw sa tuwa, ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Bida tayo, minsan bida ang bata. Sadya'y bida tayo, sa loob mas masaya. Sadya'y bida tayo, wala nang iba. Sadya'y bida ang saya. Sumasayaw sa tuwa, ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Bida tayo, minsan bida ang bata. Sadya'y bida tayo, sa loob mas masaya. Sadya'y bida tayo, wala nang iba. Sadya'y bida ang saya. Ayan, let's give it up for our Jolly Friends! Ayan, sabay-sabay pagbaw. Ayan, naulahin siya, malapit na siya. Okay, yan na. Yan ay isang Jollibee lang. Okay, umiilaw yan pang gabi at yan. Okay, kids, ito mga kids. Sit down na si kids. Okay. Pizza lang? And now, let us welcome. Ang bida siya, walang iba kundi ang ating Jolly Friends! Nakikapagkabi o, kanigi o. Happy birthday song si Yana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, jolly birthday, jolly birthday to you. Faster! Jolly birthday to you. Johnny birthday! Jolly birthday. Johnny birthday! Johnny birthday! Johnny birthday, Adiana! Truly you're the girl of this hour, Adiana, for reaching this age. Living up her candle on the cake. Ayan! Again! Happy birthday, Yana! Okay, bago tayo umupo, Mami and Daddy, may I hear a wish galing sa inyong anak, Ma? Thank you so much, everyone, for coming. Although, hindi kayo nga okay ang panahon. And ting oras dyan sa ating tulog sa mga bata. But still, you were able to be here and celebrate with Yana. Thank you so much. And our wish for Yana is, nasuti naman ako sa iya kung kayo nga unta, maging healthy lang siya. Tapos kan pa ang immune system, especially karon, and always happy lang dyan siya. Basta kung sa iyang gusto, basta happy lang dyan siya. Wala dyan ang wish o pangandoy para sa iya. Ayan, pagpapalan natin si Mami. How about si Daddy naman? Thank you sa tanan to karon. Then wish para kay Yana is also good health. Dako ka na-respeto sa pamilya, sa parents, o kay Lord always. Ayan. Okay, maraming salamat sa iyo, Mami and Daddy, sa inyong napakagandang mensahe sa lahat at wish galing sa inyong anak. Okay, and now, mag-picture taking na tayo. Okay, start the floor na. Okay, next, Waki Boss, Waki! Look here, everyone. Okay, Waki, Waki! Ilan sa camera? Yan, okay.
Okay, next naman natin ang Hi! Yana, and thank you. Happy birthday, Yana! Ayan, next. Happy birthday, Yana! Right. Okay, next. Happy birthday, Yana! Ayan, okay. Okay, thank you. Happy birthday, Yana! Ayan, thank you. Happy birthday, Yana! Okay, thank you, thank you. Happy birthday, Yana! Ayan, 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 thank you, thank you. Happy birthday, Yana! Okay, thank you. Next. Happy birthday, Yana! Okay, thank you. Happy birthday, Yana! Okay, thank you. Happy birthday, Yana! Okay, thank you, thank you. Happy birthday, Yana! Ayan, para sa ating baby girl. Ayan. Okay, thank you. Next. Ayan, thank you. Okay, next. Happy birthday, Yana! Ayan, thank you, Kuya Lucas. Next. Ayan, thank you. Okay, next. Okay, last one. Ang kapatid yan. Ayan. Okay. Okay, sino pa hindi nabigyan? Okay, sino pa hindi nabigyan mga kids? Nabigyan na ba ni mga kids? Thank you. Samahan niyo po inyong anak.